Oo, ganun ako eh. Pinupuri ko talaga ng tuluyan kasi yun yung pinaka-vulnerable moment nila. Pasko at kapag sinasabihan mo silang perpekto silang tao. Ay, Pak! Grabe. Diba? So yun yung effort mo sa magulang mo? Oo, legit. Ikaw ba? Ako kasi kabado ako kapag papalapit na yung Pasko. Wala, bakit naman? Oo, kasi yung nanay ko, may pagka-passive-aggressive eh. Ay? Oo, sasabihin niya, wag niyo na akong abalahin. Oo, wag niyo na akong pag-isipan masyado ng regalo. Masaya na ako kahit ano pa yan. Ay, paawa? Paawa, pero nag-e-expect talaga siya ng malaki. Wag niyo na akong bigyan ng iPhone. Yan, mga ganun. Wag niyo na akong ipa-makeover. Yan. Ay, nako. Pero alam niyo, mga kapaskuhan, kabisyo, yan din ay hindi lang para sa mga bata, pero para sa mga magulang. Ay, oo, legit yan. Diba? Ay, nako, dahil malapit na nga ang Pasko, 4 na araw na lang. Hoy! Eto, ibibigay namin sa iyo, kabisyo, ang unang 2 uri ng anak. Tuwing Pasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga bola-bola. Nay! Uy, Nay! Nay! Jessa, anak! Ang ingay mo naman, ang aga-aga. Tsaka, bakit ang aga-aga? Ganyan yung suot mo, diba? Aalis ka ba? Ay! Naman, Nay! Teka. Ay, Pak! Nanay ba kita? Ha? Bakit? Ano Hala! Tingin, ay, Pak! Ang kinis mo, Nay! Di kita namukaan. Ininom mo ba yung rejuve ko? Anong pinagsasabi mong bata ka? Pupunta lang ako dyan sa may Christmas party sa may barangay hall. Ay, tsaka, Nay! Ang sexy mo, ha? As in, tingin, Pak! Parang hindi ka na yung nanay na kilala ko. Ay. Oo, parang kang si Nadine Lustre. Oo. Talaga ba, anak? Naku, paboritong artista ko yun, ha? Ang ganda mo, Nay! Blooming mo! Kamukha mo si Nadine Lustre na may pagka-James Reid. Ay, tigilan mo nga kung bata ka. Ay, Nay naman, pinapatawa lang kita kasi mas maganda ka kapag nakangiti at masaya ka. Patingin yan. Ay, naku, maraming salamat, anak, ha? Ay, Salamat. Nay, Nadine Lustre. Ay. Aalis lang pala ako, ha? Sasama ako sa Christmas party tsaka out of town. Naknang kaya na sinasabi ko. Nay, Nadine Lustre. Bawal magalit. Tandaan, mas maganda ka kapag nakangiti. Tingin. Ayun. Ayan. Ito ang mga bola-bola. Awa. Minsan hinahain sa hapag, minsan inuugali. Pero hindi lang din naman kasi mga magulang pero lahat ng mga tao parang bumabait extra kapag malapit na yung Pasko. Ako kasi naniniwala din ako kapag binobola ka, it's a way of affirming you. Parang may affirmation din to somehow eh. Awa. Kasi parang as a human being, yes. Lalim ah. Oo, nagki-crave din tayo for a constant affirmation. Awa. Kahit alam naman talaga nating hindi totoo yun. For example, ang bango mo, kahit alam mong amoy asim, kahit alam mong may putok ka. Totoo. Kaya sa mga kabisyo natin dyan na may kailangan, mapasa magulang nyo man yan o hindi, ito na ang magandang pagkakataon para samantalahin nyo. You make bola-bola din. Oo. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga mapagsamantala. Anak, Jessa. Anak, saan kaya dito sa grocery yung mga delata, yung mga spaghetti? Yun na lang ibibigay natin sa sa Pasko? Eto, ma! Ay, ganda ng sound effect mo, anak. Ayan, sige, kunin mo yan. Damihan mo magbabayad na tayo. Sige, ma. Pero, ma, pwede mo ba akong bilan ito? Eto, yan! Ano yan? Papel? Hindi, ma, rejuve set po. Rejuve set. Rebob? Anong rebob? Bob? Hindi, ma, rejuve. Pampaganda ng balat. Ay, naku, ano ba yan, Jessa? Nakakain ba yan? Tsaka tingin nga. Ayan, ma. Ang mahal-mahal niya, no? Minsan lang po. Minsan lang naman, ma. Pasko naman. Tsaka, sige, no. Ito na lang, ma. Bili mo ako nito. Ito na lang. Ano ba yan? Mura lang yan, ma. May sukli ka pa. Cover ng cellphone. Cover ng cellphone? Anak ng tipaklong ka, 500? Ano naman 5,000, no? Aesthetic yan, eh. At saka may cover pa naman yung cellphone. Mabumili ka na lang online. Ma. Ito na lang, ma. Bili mo ako nito. Ang dami mo nang ganyan sa bahay. Nakakalat lang. Ma. Ito na lang. Ito na talaga, promise. Jessa, tumigil ka. Ikaw, babayad ko sa cashier, ha? Umayos ka. Ano ba yan?
yan. Sinasamantala sa habang nag-grocery ng pang medianoche or noche buena yung nanay. Mabili mo ko nito, mabili mo ko niyan. Ay nako, pero katulad lang din to nung bola-bola sa number 1. Ayan. Ito yung the best time para magsamantala. Oo, tama. Hindi sa ibang tao pero sa magulang Sa magulang. natin. Pero tip ko lang sa mga kabisyo, kung gusto ninyong gawin ito sa mga magulang ninyo, Awa. wag nyong gawin dyan sa wag nyong gawin habang kumukuha. Gawin nyo kapag nagbabayad na. Oo. Doon kayo mismo sa cashier, sa counter. Totoo, o kaya yung mga gusto nyo ipabili, ipuslit nyo na. Tama. Yung Oo. yung tipong wala na silang magagawa kasi na-scan na ng Oo. cashier. Ano na naman to, sasabihin mo lang, ay sumabit. Ay nako. Anyway, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at ramdam na ramdam mo na ang Kapaskuhan kasi 4 na araw na lang. Uy, Pasko na. Kami hindi pa namin ramdam kasi wala pa kaming pamasko galing sa inyo. Oo, huwag kayo umaasa ha, mga inaanak. O pwede rin sila magpadala sa ating Konyo Bicolano. Ay, oo, Diba? legit yan. Saan ba tayo matatagpuan? Dito lang yan sa may Vicente Soto Street, MBC Building, 2nd floor. Ayan, Oo. ipaiwan nyo kay Konyo Bicolano at Robinsiana kasi marami na nagkakakuhaan ngayon eh. Kaya nga lahat sila merong regalo dito. Yung mga DJs, kami na lang yung wala, please. Ay nako, siya kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robinsiana. Your Uragan Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara, kape! Tara, kape! Kung nasa iyan sigaw!